Nah, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sadia kung pamanayari na rin awakan na makapanggulan na sa inuwi na gagawin na pananadong. Nadia ka nadi kukurmatan nadi prilalalang sangkot tawaking ay na sudah mo ba? Sawadang pamanadia ka na masarada mo ba ko kay papumagulo lang upo sulo umanang upo dinyo. Natarot ka panirong ko na soka isa-isaw bang sangkaya patapungang punguranaw ka. So bukod sa tuwan tanong ida pawingin na nagugit na daway niya. Kaso ko na so mga manusia na darpaon na so daway natatapon na so pawing sakat. Tinapiakan duda ka na kano sumanaw salamat ka na aman akan lintad sa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Why no
rao tao cả nó số xa đâu nadi ku sekamai lai ya ido perisi sabiu anapa gaulan siye napa sakonia watot Sana geriu
sepuro namang tua kau bewan kumay tumala ayaw kasabo ka sa ginawang ka ay du perinsiye sabihin api akatumag ayaw